Hello YouTube at sa mga viewers natin dyan. At yung mga nasa bahay dyan, stay at home, keep safe, para may iwasan yung paghawa at pagkalat ng coronavirus. Anyway, mag-unbox tayo ng isang item na in-order ko from eBay 2 days ago pa. So, ito siya ngayon. Ngayon, i-open natin to para malaman natin kung anong nilalaman. Okay, bubuksan ko na. Na, bubuksan na natin. Ngayon, iisa-isay nating ilabas ang laman. Ngayon, eto na siya. Ito yung kanyang instruction manual nung ink refiller. Side natin. Ito yung isa niyang part para sa bottom. At may kasama siyang sanction and refiller thingy. Right. Hingin natin dito. At ito pa ang kanyang apat na sanction na filler din. Puro mga individual color yan na ilalagay dyan. Okay. Ito naman, ito natin, kanyang extra wipes, kasamang dalawang 2 clear gloves, at may 4 needle para dito siya. Okay, and now save natin ito, itong kanyang mga ink na ito yung magenta at yellow. Ito dyan. Okay, ito pa, dalawang kulay na rin na ito, plain black. Makikita nyo, you see that? Yes guys. Okay. Well, binili ko to para i-refill ko yung mga empty cartridge ko na itinago ko for how many years. So, itatry ko to kung mag-work siya doon. So guys, that's it. Ang ating short video ng unboxing ng HP 302 ink refiller. Hopefully na nagustuhan nyo itong aking short video. So, don't forget to like and share. And syempre, mag-comment din kayo and subscribe to my YouTube channel. Press nyo lang yung red button down the left corner, yeah, para ma-notify kayo sa mga bagong i-upload kong video. So again, thank you very much and God bless.